Niggas in my grill tryna phase me. Mga kabasyong, so welcome sa aking YouTube channel. So may bisita tayo from La Union, si Pops Romel from La Union. So ang concern niya dito sa kanyang big body, yan, is hard starting sa umaga. Tapos upon checking, mga kabasyong, so ayan, upon checking, ayan, tiniming ko. Kita nyo na yon, yung nuts na yan, ng gear, cam gear, tapos yon. Tapos tinignan na rin namin yung spark plug, so nasa TDC siya. So ayan, to. O ayan, nasa taas. Ngayon, tignan nyo yung ano niya, yung 2E nandito naman. layo. So tapos, Huwag hanggang Pangasinan. oh, para lang makita ko ni Kabasyong Romel. At ito, kita nga, to number 4 yung gumagalaw. So wala sa timing. Dapat ang nagagalaw kapag nakaganon, 2E nandito, ang nagagalaw is ang 1. Itong cylinder 1, 2, 3. 3, 2, 1 na balbula. Yan. Taring bayan. So, testing natin ha. Testing natin ulit. 1, 2. Right. Correct naman. May problema kasi kanina. Sabi niya, nakarektapan kasi siya na dumating. Nahugot ito. Sabi naman niya nung mainit daw sa Manila, which is galing to ng Fairview. Fairview, no? Fairview, Quezon City. Yung sasakyan na ito. So, dinala dito sa La Union. Tapos si Pops naman, Kabasyong Romel, binisita dito sa atin yung sasakyan para ipatingin. So, wala sa timing. Ngayon, ay timing na. Tapos, yan. Okay ha. Lock natin. One, two. Alright. Tapos may problema itong niya. Walang dashpad. Walang dashpad siya. Nakatali lang siya ng goma. Nakatali siya ng goma. So sabi ko sa kanya, payo ko sa kanya, kung merong magbenta sa kanya ng ng bagong karburador o bilhan niya ng bagong karburador, pwede. Tapos may problema rin yung kanyang idle up. Pag ino-on yung aircon, hindi umaangat, meaning sira na itong idle up. So walang mabilan ngayon, linggo. So yun na lang, DIY na lang. Tatawag na lang siguro sa akin ni Pops Romel, Kabasyong Ronel, kung sakasakali, para marimedyohan. Magandang 2E din na Corolla. Tipid pagdating sa fuel efficiency. Sa bilis, normal lang, chill ride. Siyempre, walang tatalo sa 4FT turbo. Mga yan, naka-turbo. Siyempre, mas mabilis dito ang mga 16 valve dahil ito 12 volt lang. So, yun lang yung naging concern, timing, carburetor tune up. So, konti lang pinihit-pihit ko, tapos yun, nakita natin, walang yung dashpad. So, yung mga kabasyong test drive. Engine support. Power of 2E. Sarap. Pero syempre, ito kasi yung 2E, fuel efficiency, tapos may din siya, may konting palo. Syempre, pag alam mo yung setup, pag di mo alam yung setup, baka may sabihin, magme-message, Pops, Kabasyong, pabulong. Ay, walang problema, bubulungan kita. Ayan, okay na siya. So, okay.
mga kabasyong, wala pang advancer yan ha. Pag may advancer yan. Ayan. So, ayan. Kaliwa. Kanan. Ayan, Holy Cross Parish. Pag galing ka ng Manawag. Galing ka ng Binawag. Ayan, Holy Cross Parish. Ayan. So, ito, dito tayo. Ayan. Ah. Ayan. Alright. So, ayan. Ayan yung sasakyan ng aming Chansey Papa Milo ng Pangasinan, Team Pangasinan. Ayan. Pasok na Dito. So dito na tayo lang para malilim. Yun. So ayan. So anong masasabi mo Kabasyong Romel sa ng sasakyan ngayon? Okay na, nawala yung putok-putok niya. Tapos madali na siyang start. Yun. Sige mga kabasyong. So mga kabasyong, quick tip lang. Ugaling tignan yung makina o tignan nyo, nakita namin may nakabukas. Ngayon pag ito dumikit dito sa body, good luck, maubos yung charge mo, masusunog pa. So yun lang mga kabasyong ingat-ingat. Pag may nakita ganyan, tapean nyo na. Mapapositive ba niya, mapanegative, tapean nyo. So yun lang mga kabasyong, maraming salamat sa panonood sa aking YouTube channel. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na aking i-upload. Maraming salamat sa panonood mga kabasyong. God bless.